or awang sa barangay Hagnaya. Medyo kaya daghan. Medyo kasi daghan pero sakto na ni makahulog na hinig mga 2 kilo kanon. Tinawid ko naman. Ito ba? Dito So, ko na. lamig kayo na siya. Ay nataon ni mo ano niya kay anak na namo niya. Mungkin. Gan. Tutoy ba? Lamig kayo. Ya, kaplo tayo suka malubog. Lamig kayo. So